are here at our poultry farm. So we're gonna show you our harvesting our eggs. Every 2:30 in the afternoon we harvest our eggs. So we'll invite you to join us to harvest our eggs. So let's go. Tara. So this is a good sideline business, the poultry farm, because every day they're laying eggs. Every day we get like 14 trays of eggs. Mga 14 ka tray among harvest every day. Ako ni pag umangkon may pretty harvesting eggs. Pwede natin! So what we do before we harvest, kanang gina-record sa namo. As you can see, there are labels over each cage. That's for our monitoring. Para ma-monitor namo ang egg or ang cages or mga manok nga kung kinsa tong nagluya, at least ma-identify namo asa nga cage. So kung kinsa tong whoever is weak and it's not feeling well, we can identify which cages are of the RTLs are not feeling well. Then we quarantine them if they're not feeling well. This is 27 weeks RTL, ready to lay chicken. So normally how we sell out our eggs is that we have a buyer, a wholesale buyer that comes here at the poultry farm and buy everything, all the eggs we have. Every 3 days they come here and buy all the eggs. Dako ay lagi ni. Mga 90 na doon no. Ito siya. Every day maka-harvest mig 14 trays. Then naay amo buyer, wholesale buyer nagaan here diri every 3 days para paliton among eggs. So dili na mi kinahanglan mo muskuan, magsuroy, para ibaligya kay ginakuan siya, ginapalit na diri, ginanhian mi diri para paliton ang eggs. So we don't have to go in the market and sell it because our buyers comes here every 3 days. We have 2 wholesale buyers that comes and buy all the eggs. So our production of eggs is mostly every day is 90% so far. Among production sa eggs kuan na siya 90% na. So kaning tanan nga RTL namo kuan siya 474 RTL. So pila na ka tray di kada adlaw ang ato ma-harvest sa ang medium large kuan mostly. Mostly sa medium kuan 6 trays or 7. Then ang sa large na makabot na tagupat. Then sa XL isa. Ang small gamay na lang mga 1 tray na lang. 1 tray na small. So dagko na to mga eggs. Dagko na mga eggs. So ang kuan nato yung mga super jumbo maka buo mga ka 1 to 2 days 1 to 2 days makabuo na tag jumbo. So we have our eggs here are really fresh. If there are orders, we also deliver it to the door to door. Kung na mga personal namo nga kaila or our personal regular customer kanang ginalahian namo para ma-deliver namo sa ilahang balay ang egg. Pero naapod may mga wholesale buyer. Hi, te.
So what time nag-start ang feeding, B? Sa buntag, kuan, 6:30. 2 times a day. Sa buntag, 6:30 a.m. And then sa hapon, 3:30 p.m. 3:30 p.m. Ginapalong ang light, Pinapalong ang light mga 9 p.m. So mga tulog na sila pagpalong na ang light. Hi, Len. Hi. kulang pagkakay. Kulang tayo? Jadi natay kaya lang din ito. Kulo na lang. Ito isa ginaligid. Init pa to din. So as you can see, there's no flies or any insects because it's tub style. This one is tub. Nga gibutangan, we put water there so their poop just goes in the water. So and then every 3 days gina-flush na siya dito sa septic tank. So dili siya baho. It's not smelly. There's no flies. Gina-clean ko na mo for me every day ang ilang ilang sudlanan sa pagkaon. We clean every day their feeding PBC. Gina-check ang nipo kung nag-work tanan. Ilang tubig kinanglan. Clean. Ano sa manate? Nalusot. Walay umon. Sometimes the RTL are not feeling well. You can tell if they're not feeling well, if they're kani-gani siya ng ilang kay loose pad siya, pale. Ang ilang thorn. Ito na tawag kaniyang naka-quarantine na mo siya. Kani siya naka-quarantine o kani. Pero bisa naka-quarantine ning kani diri nangitlog isa. Even though there's 3 in quarantine, pero there's 1 lay eggs. Wala nakita sa walay. Walay ko na walay. Kusog pa tumaro na sa nagkardio. You can see, murag gurot-urot na po dahil ilang pagkaon. Feeding time naman. Almost feeding time. So, every now and then, if it's like this, there's no more feeds. So, we spread sometimes the feeds so they can eat. Yeah. Dari. So mostly the eggs are clean when it comes out from the chicken. Okay. Ito. In this room is our sizing area. These are the eggs. Mao ni among sizing area. Scale. Sometimes there are eggs na dili malikayan kanang tukaon nila, damage. That sometimes they step on it. So, kada sa man ang kuan napud na ani di. Pick up ni sa buyer. 3 days na no. So hanggang sa napud. Kasi mo kuan. Hapon pick up ang Ay, hapon. hapon. So ugma. Ugma. Apil na ang harvest ugma. Bali every 3 days. So we got 14 trays plus. Mga mo kuan DTI sizing. So kani siya takuay na jud ni oh. So it's very big. I think it's above jumbo or super jumbo. Let's see.
Sorry, how much grams? Oh, 93. Kung ano siya, oversize. Kanin. $89. Oversize po siya. Naghanay na. Mga 90 plus or 80, 85 above to 90. Na-separate na na po kaya mo na na-consume. Kani, this one has order, getting ready to be delivered. So, unsay purpose ni mo ginabuhat ni mo na te? What is your purpose while you're doing that? Spreading the feed. Para mabahin para mapantay ang kanang ilang pagkaon mga taon ng uban. Ang uban magod ka ilang kalkalon. Oh. Mo na magtipok ra. O para po mahurot gid nila tanan Tanan. pagkain nila. Kaya may time na bili nimo tuan lastar ang pagkaon nila. Usahay na ibili niya, uban wala na isulod. Dapat usahin din siya. Para makain na kami. This is how they operate. Nga nila, pag-operate nila, pag-sizing. We have 3 sizing, 3 scale. Kani, Small. medium, large, kanabi XL, XL. and jumbo. Jumbo. Kani, wala pa ni. Ayan. So, pila ka sako lin sa isa ka adlaw? Sa. Sa? Sa kasako. Usahay mo kulang. Ang sa kasako. Depende sa ilang kaong. Pas sila makaong. Apay tayo medyo hiwang lang sila. Kaya mahurot. Ang isa ka ano nila. Mas kusog mo na sila mga taong sa gabi. Ay sa hapon ko. Overnight, buntang na ba sila mga kaong. Kani mo na yung sarili ng kuha ng gamay. Kasako na. Pila na ko na lenggo nga balde? Sakto nga. O ganina? Oo. Duha. Oo, okay. Nagdagdag man tagpuan. So, kani nga taksa na ni Mote, pila na sukod ana? Kani nga 110 grams. So, kada cage, 110 grams. Bali, kay gihati man ato, buntag og hapon. 220 grams every kaon sila kada buntag. 220 grams pod sa hapon. 220 grams sa buntag, 220 grams sa hapon. Kay upat man sa isa ka cage. Upat man sila, oh. So, kana nga taksa na, nakakuha na jud na, sukod na siya og kuan. 110 grams gani. So, Saka nga nila. oo. So, napay sobra, additionalan gamay. But every morning, ginakuha ninyo. Ginakuha ang bahaw. Bakit Ang daan. Ginakuha ang daan nga feeds kay naay basa. Naay mga iti. So dapat ano jud limpyuhan jud. Oo. So, every morning. Every morning limpyuhan. Nya na yung mga uban iti, panguhaw ng mga iti kay para hindi nila makaon. Oo. So, pag ingana siya, kana siya, mga itlugay pa na siya. Kung naglubog, Usahay, ano?
Nagpahulay lang. Ikaw siya og kumaon. Hello. Kaon na food. Sumana siya mong tubigan. Tubig. Just having them plain water today. So after the harvest, noon ni ang kuan for pick up tomorrow by the buyer. Meaning, baby is getting ready for it to be picked up tomorrow. The buyer will come here. Ano dali ang buyer para i-pick up. So pila ni ka trace tomorrow, babe? Ugma. Mga 30 plus. Pero naman na kanina, evening ka to nga. Medium. Yeah. Kani large Sa large. and small. So pila ni ka tray for pick up tomorrow? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24. Apil na ni. Tanan na. Mm. Pero na pa may ugma daw. Apil ang patawag ma. Oh, sayo guma. Ano na ito yan? Saan sa manidari Kuan. Mani-mati. Kani, bullet, small, medium, large. Kani yung mga trays nga wala pa siya buo, nga need pa siya mabuo para Ay, taman. kailangan pa mag-harvest Para harvest ugma. na ugma. Oo. Mabuo na ni sila. Oo. Ito, Kani may tagiyan ni XL. na ay tagiyan. There is a buyer. Ba kani? Baon nila. Ate. Isa na. Kay ate is kay Kuya Raymart daw. Aw, jumbo. XL. Aw, XL. Kani, separate ni para sa ako. Kay oversize na siya. 90 plus, 90 grams. Nami tablet nga gina-record na mo ang among sales, ang among harvest, ang siya diri office, among meetinganay, our meeting room. Ano siya? Yung outside. So that's it for today's video. I hope you guys enjoy the activity of our poultry, the harvesting and the routine. So I hope you learned something and see you next time. Thank you for watching. Bye.